Oh, Bentawan Sur. Hey! Wow! Perfect. Oh, bilog kayo kano, bilog. Nabanag man, nagpalpala ilang, siya'y igit di bye-bye. Sa Jay, ang sala ng kano, ihuling ni may katikwarta. Ang inihan nga nagsala at taga Bentawan Sur, awang kwarta na. Numadi kang sala, wala ka man, puloy di angin, akala na ay, nasakit yun sa akin. Okay lang po. Intugaw ko, hindi ka daratan, pamriyag at ang adin tinawaan. Timbak terak, ang pasungat ko, lalaki agwapo. Wow! Nagpipintas kayo. Inulas ko, bukin pakder ko, banay lumaki am mo. Kiper. Ang friend, diba? Hindi taas, hindi kitini si Makim, di nakingkan ka no. Diba? Salati step tinabsog. Balakit aklat na hindi isurat ko, malalabas na tibatog ko. Oh, perfect. Krusaladak man, titarakin na. Oh, synchronize. Kasargas natin lang anak. Wow! Katay-tayag na ligaw ba? Kanin na ka sa kanaga, my love nagsameten. Tatay po sa kagpitik unayan. Tsaking gaan, kahit inak suruten, pananagan natin nagkamuin. Thank you so much, Barangays Bentawan Sur. Yan na yung blessing ninyo. Another 5,000 Diba? pesos. May kalaw makiragragsak niya masukatan.